Pampanga para ho ay kangatiyakin na magkakaroon tayo ng isang payapang eleksyon. At bukod ho sa covenant signing, nagkaroon din ng orientation itong mga kandidato, kaugnay naman ng mga bagong patakaran para sa papalapit na kampanya na magsisimula ho sa March 25. Kuyang Paulo, magandang hapon sa iyo. Kumusta ang ginawang covenant signing at orientation itong ating mga local candidates dyan sa Brenzigiao Convention Center? Ay, Kuya Justin, yung 700 na binabanggit nitong COMELEC, talagang ano sila, yung palang pagmumukha excited, na makilahok dito sa makasaysayan natin na lokal na halalan na sumabay pa dito sa national election. Ang unang tagpo na ating nakita, Kuya Justin, is yung presensya ng dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, na unopposed ito, Kuya Justin. Siya ang unang pumirma kasama itong ilang pang mga congressmen na walang kalaban sa kanilang distrito gaya ni Kong Dong Gonzales. At sa kanyang maikling mensahe dito sa mga follower ng magiging halalan dito sa Pampanga, hinihikayat niya na lumabas ang ating mga kabalin para mag-participate dito sa makasaysayang halalang national at local. At pag-iingat lang daw dito sa panahon na to dahil may pandemya pa rin, Kuya Justin. Pero alam mo, dito sa mga malalaking political figure, mga political clan, andyan at talagang sinamantala nila yung pagkakataon na to. At binabanggit ni Attorney Romel Rama, Kuya Justin, ito raw yung panahon, ang pinaka-objective ay para mapawi ba yung political rivalry dito sa ilang distrito sa Pampanga na papainit habang papalapit na yung official na pangangampanya, na alam naman natin yung kultura ng halalan, hindi mo maaalis dyan yung pagpuna, patot sa dahan, kasama na raw yan. Kaya itong peace covenant na to, para at least maging intindido rin itong lahat ng mga aspirant, Kuya Justin. Aspirant pa rin ang tawag niya dito sa mga lokal na nag-file ng COC, Kuya Justin, dahil pagsapit ng March 25, pwede na daw nating politically correct na tawagan silang kandidato dahil yun na yung official na pangangampanya nitong nasa 700, higit 700 na kandidato, Kuya Justin. Dami nito. Kuya Paolo, ito nakikita ko nga yung mga videos at nakita natin nandyan nabanggit mo si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, na alam natin talagang busy rin doon sa kampanya sa national level. May nabanggit ba si dating Pangulong Arroyo kaugnay naman itong mga kaganapan bago natin puntahan itong local candidates, itong mga kaganapan diyan sa national level, dahil alam natin siya ay talagang instrumental doon sa pagkakabuo ng unit team ni dating Senador Ferdinand Marcos Jr. at ni presidential daughter at Davao City Mayor Sara Duterte Carpio. Kuya Justin, doon sana tayo patungo pero yung ating ginawa ambush interview, Kuya Justin. Kumbaga, yung mga ibabato muna natin yung kadahilanan kung bakit nandun siya sa event, at papunta nga sana tayo doon sa mga issue pa na maaari nating itanong kay si GMA. Pero alam mo, Kuya Justin, doon na lang muna sa gesture nitong mga kandidato na alam naman ho natin kung paano nila kinikilala itong lideratura ni si GMA sa usapin ho ng politika, takbo ho ng politika sa national at yung implikasyon nito sa lokal. Sa usapin ng binabanggit mo, Kuya Justin, kung paano ba yung kumpas ni si GMA dito sa mga local candidates sa Pampanga? May mga ilan na tayong mga local chief executive na na-interview, Kuya Justin, na talagang very vocal kung sinusuportahan nila na presidente, Kuya Justin. Pero mangyari lang, Kuya Justin, na talagang dito sa multi-party system na nangyayari, kung minsan nakikita natin na talagang iba yung laban ng national sa local, Kuya Justin. At base na rin sa mga assessment nitong mga natin, political analyst sa local, si Kuyang Max Aguilang, sinasabi ang iintindihin talaga ng local candidates yung kanyang karera sa ilalim, lalo na kapag matindi ang political rivalry. Pero malaking bagay din
na kapag ka daw itong kandidatura ng mga national, Kuya Justin, masuportahan ng political clan nitong Pineda. Ito naman, Kuya Paulo G, pangalawang tanong, nabanggit mo na nga yung mga Pineda. Alam natin, no, head-to-head, it's a head-to-head fight between re-electionist Governor Dennis Pineda and former Candaba Mayor si Danilo Boy Bailon, para sa pagka-gobernador ng lalawigan ng Pampanga. Kumusta, Kuya Paulo, yung pagtatagpo ng dalawang gentlemen na ito, no? Paano nila nagsalubong ba sila ng landas diyan sa ginawang covenant signing at kumusta? Isa yan sa binantayan din ng ilang mga kababayan natin kung paano yung magiging postura ng dalawang magkaribal dito sa gubernatorial seat. Kuya Justin, binali ni Governor Dennis Delta Pineda yung sinasabing mainit daw. Yung mainit na politika sa kanilang magkabilang partido. Sabi nga niya, ako nga ang unang umabot ng kamay at kinumusta siya. So ang ibig daw sabihin nito, Kuya Justin, itong halalan hindi niya nakikitang ganun na lang kahigpit at kung saan hahantong doon sa personalan. At hindi daw game ni Governor Dennis Delta Pineda na magpatot sa dahan. At sa usapin nga raw ng pagtataas ng bangko, kahit kailan daw, Kuya Justin, sa kanyang salita, hindi nagsisimula kung ano yung kanyang ipagyayabang o ipinagmamayabang na nagawa na. Tao daw ang magsasalita para sa kanya. Pero ang salita naman ni Engineer Danilo Bailon, Kuya Justin, dating alkalde ng Candaba, natutuwa siya, Kuya Justin, dahil siya pa nga lumapit at kinausap ako, kinumusta ako. Natawa naman ito, Kuya Justin, dahil hindi lang daw yung kamay, isang kamay ni Governor Dennis Delta Pineda ang ibinigay, hindi lang sa kanya, pati na sa kanyang misis na tumatakbo sa pagka-alkalde naman dyan sa Candaba, Pampanga. Ayan, Kuya Paulo, dahil alam mo, maganda na nabalita natin yan kasi yung mga kababayan natin eto kadalasan kasi ito batay na rin sa sinasabi ng kapulisan at ng COMELEC at I'm sure maging itong mga kandidato, minsan yung mga candidates, they are very civil naman to one another, o yung mga aspirants, gaya nga lang nabanggit, dahil magiging official candidates pa lamang sila once the campaign period has started. In this case naman, sa March 25 yan, gaya nga ng sinasabi natin, etong mga kandidato, okay sila pero yung kanilang mga supporters ang madalasang nagkakainitan. Meron ba silang naging mensahe, Kuya Paulos? Itong pinakita ni Governor Pineda, pinakita ni Engineer Bailon na nagkamay diyan sa covenant signing at pumirma doon sa covenant, doon sa isang sumpa na pananatilihing payapa, patas yung halalan sa Pampanga. Meron ba silang naging mensahe sa kanilang mga taga-suporta na gawin din yung ganitong gestures, no? Wag daw sanang manguna yung emosyon. At alam naman daw natin kapag tumakbo tong halalan na to, Kuya Justin, diyan at merong lalabas yung mga survey. Isa yan sa nagpapainit sa halalan, kampanya, Kuya Justin, At gayon na rin itong kung may mangyayaring mga forum o debate dito sa ilang bayan, alam mo, Kuya Justin, isa pa sa relatibo diyan sa binabanggit mo, na ito hong issue ng mga supporter, ang tinitingnan kasi ngayon ng PNP, Kuya Justin, yung mga kasaysayan na ng mga bayan na nagkaroon ng pwede nating sabihing election related violence at hindi lang ho yung mga na-injured, Kuya Justin, kung may nag-away o di naman kaya yung pinakamasaklap may mamatay, ang kanilang assessment, Kuya Justin, is yung batuhan din ng salita, kung pagka talaga yung in-explain nila kung ano yung nasa kategorya ng yellow, color coded kasi yan, Kuya Justin, pagka yellow, Kuya Justin, talagang masasabi na pasok na rin yan sa area of concern, dahil green ho yung nasa kategorya naman ho ng peaceful, walang issue. Pero Kuya Paulo, itong Pampanga, sa mga binabanggit mo, saan tayo
ika nga na ituturing, no? Saan tayo na naka-qualify? Doon sa Green Code, tama? Yeah, oo, nandun tayo sa Green Code po yan, Justin. Pero ilan dito sa mga bayan na nababanggit na ito'y president lamang nung 2019 na midterm election, itong bayan ng Santo Tomas, nasa yellow code ito. At yung syudad ng San Fernando. Yung isa ko yan, Justin, for verification pa, na binabanggit naman sa atin ni Colonel Robin Sarmiento, na as of this time, nasa green status tayo. Hindi naman po pwedeng sabihin na ito na talaga yung kasalukuyang status like in San Fernando, Kuya Justin. Alam natin talagang matindi rin dahil may kanya-kanyang makinarya itong mga political figures sa San Fernando. Pero sinasabi niya kung usapin ng violence at saka yung usapin ng patot sa dahan, wala pa kaming ramdam, hindi pa pumasok sa radar namin na ganyan kainit sa San Fernando kasi hindi pa nga nag-uumpisa yung campaign period ng local. Oo, nabanggit mo na rin yung syudad ng San Fernando, Kuyang Paulo G, ano? At kumusta? Lahat ba ng mga tumatakbong alkalde dito sa syudad ng San Fernando ay present dyan sa ginawang covenant signing? Oo, Kuya Justin, nakita ko si Kapitana Vilma Caluwag. Una siya doon sa kanyang lamesa, at yung ilang kanyang mga slate, andun yung presence din nitong mga kaalyado nila. Pero alam mo, Kuya Justin, habang nakikita ko nga yung mga pumuposisyon sa kada lamesa at alam naman natin na ruling party is Kambilan. Diyan din natin nakikita yung relasyon ba nila na natutuwa ako kahit hindi na sila kaalyado, andyan at nagbabatian. Maayos yung pakikitungo nila sa isa't isa. Nakita ko rin si Attorney Oscar Rodriguez andun. Nagkamayan pa at nagkakumustahan ko yan Justin. Si BM Ross B. Henson andun rin at si Vice Mayor Jimmy Lasatin. At sa mga pag-uusap namin ni BM Ross B. Henson, kung siya raw ang tatanungin ko yan, Justin, mas maigi na hindi lang peace covenant itong mangyari. Para at least maiangat daw talaga ang pangangampanya ng lokal, kung maaari daw ko yan, Justin, ay magkaroon ng debate o forum. Sinamantala ko rin yung pagkakataon na makausap natin si Ate V. Dahil alam naman natin, Kuya Justin, yung forum tuloy-tuloy dyan sa mga Rotarian sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Pero sinasabi niya sa akin, Kuya Justin, ito, for the record, sabi ko naman sa kanya, pagkakataon mo para at least marinig ka rin namin, hindi pa raw panahon, Kuya Justin, na itong kanyang mga inaatinan na forum ay ma-cover natin. Okay. Kuya Paolo, ito, maliban sa siyudad ng San Fernando, yung mga candidates present dyan, nabanggit mo yan, si dating Mayor Oscar Rodriguez at si BM Rosby na nakita ko nagpalitrato pa. Si Vice Mayor Lasatin, Jimmy Lasatin, nandyan din? Oo, nandun rin. Alam ko si Paring Art naikutan rin. Nagkahiwalay kami sa dami nito mga kandidato ko yan, Justin. Pati na rin yung mga lugar o dito sa area na Santa Rita na hindi magkalayong mag-anak ko yan, Justin. Natanong din natin. At talagang para daw para daw game ball yan, Kuya Justin. Sports tayo pagka sa larangan ng politika at kahit tayo parehas ng bloodline, yung pagsisilbi naman natin sa tao, pag-uusapan, iisa lang ang layunin natin. Gusto nating mapabuti yung buhay ng ating mga pinaglilingkuran na kabalin. Yung mga binabanggit nitong mga ilang political figure, Kuya Justin, na hindi naman sila magkaiba. Magkatuloy ka. Ayan, oo. Paulo G, meron akong gustong itanong dahil naging tanong din ito ng marami sa ating mga kababayan. Itong recent visit ni presidential candidate and Manila Mayor Isko Moreno dito sa Pampanga, galing siya ng Bataan nung makalawa to at dumiretso dyan sa Pampanga, dito sa Pampanga at nagkaroon ng press conference sa mismong sa Kapitolyo. Kinikwento niya, maganda at nagpapasalamat siya doon sa naging pagtanggap ni Governor Pineda at yung pamahalang panlalawigan ng Pampanga. Siguro pwede natin ipakita yung letrato o yung video na magkakasama sila ni Governor Pineda at ito yung mga tanong syempre ng ating mga kababayan na nagiging curious at kahit tayo sa larangan ng media ay ganito one sign yung sign ni Mayor yung sign ni Mayor Isko Moreno. Meron silang letrato. Naitanong mo ba kay Governor Pineda ano ang ibig sabihin nito?
Alam natin yung kasaysayan ng pagdalo niya dyan sa may proclamation rally ng unity team nila Marcos Duterte tandem. Pero ito, nandito rin at meron siyang ganong litrato na ipaliwanag ba ng gobernador, Kuya Paulo? Kuya Justin, nakangahulugan lang daw na kung papaano king Kapampangan istiman mo yung bisita mo, i-welcome mo yung bisita mo, na yung kanyang postura na God first, Kuya Justin, yan. Iba naman yung posturang gano'n. Paano yung isa, Kuya Justin? Oo, yung nag-viral kahapon, yung sa report na lumabas sa ABS-CBN, itong pinapaliwanag ni Yorme and Ong, no? Doc Willie, yung two joints kung tawagin. No? Mga millennial, na shoutout sa mga millennial na nanonood sa atin. Kuya Justin, ang paliwanag sa akin ni Governor Dennis Delta Pineda, hindi raw ibig sabihin nung mga larawan na yon na si Yorme na kanyang ini-endorso. Ito raw yung postura lang niya, Kuya Justin, na sa lahat ng mga kandidato sa national na willing mag-courtesy call sa kanya, ay kanyang sasalubungin, Kuya Justin. Gaya ng nakita kay Yorme Isko Moreno. So, yung mga protocol na kailangan pabagang kung sino kausapin para lang mapuntahan siya sa Kapitolyo. Binabali daw niya yun, Kuya Justin, dahil siya naman sabihin lang daw kung kailan bibisita dito sa Pampanga, lahat ay maaaring magtungo dito. Pero tinanong natin kung yun bang binabanggit mo, kako, na meron ka nang napiling national candidate o pangulo, kako, isa sa publiko mo, kako. In due time, sabi niya, Kuya Justin, pero sa ngayon, pansarili ko pala ang ito. Yun ang binabanggit ni Governor Dennis Delta Pineda. Oo. Pero naging malinaw din yung pagpunta niya at kinumpirma niya mismo dito sa ating CLTV News. Yung siya ay dumalo doon sa proclamation rally ng Marcos Duterte unity team dyan sa may Philippine Arena sa Bulacan. At syempre, alam naman natin na panahuing pandangal din si Ginoong Marcos Jr. at Mayor Sara Duterte doon sa naging birthday celebration na hindi raw political activity according sa COMELEC ng kanyang nanay na si Vice Governor Lilia Pineda. So ito yung mga nakikita natin, mga kabalin, mga karehiyon, na dynamics ng politika dito sa lalawigan ng Pampanga. At gaya nga ho ng nabanggit ni Governor Pineda, pag-welcome sa mga bisita. Kilala tayong mga Kapampangan na mahilig din na mag-welcome ng mga bisita. At tama yung ginamit mong salita, Kuyang Paolo, istiman me, ang bisita. Pero ito, maiba ako, Kuyang Paolo, alam natin, pandemic season, first time na mangyayari na magkakaroon tayo ng eleksyon, first time na magkakaroon tayo ng lokal na kampanya na nasa gitna tayo ng pandemya. Bagamat nasa alert level 1 yung COVID-19 response status ng lalawigan ng Pampanga, ay alam naman natin na nariyan pa rin yung panganib na dulot ng COVID-19. Na-discuss ba sa mga dumalo na mga local aspirants o soon-to-be candidates itong mga bagong protocol kaugnay ng pangangampanya ngayong eleksyon sa gitna ng COVID-19 pandemic? Alam mo, Kuya Justin, yan nga rin ang sinubaybayan natin yung reaksyon nitong mga local candidates dahil nauna na, mga kaibigan, yung reaksyon naman ng national dun ho sa guidelines ng COMELEC kung paano ho yung conduct ng campaign. At Kuya Justin, lahat talaga nagulat habang binabanggit ng COMELEC kung ano yung mga prohibited na gagawin kapag nangampanya, gaya ho nitong mga pagpasok, yung mga in-person campaigning, bawal na bawal yung papasok sa bahay. Alam naman natin, Kuya Justin, pagka bumaba itong mga local political leaders o local aspirant, Kuya Justin, diyan na talagang parang kapamilya ang dating ng mga yan. Uupo, magbubudel fight, kakain, di ba? Ayun, isa pa yun, pagpapakain. Papainom ng tubig, hindi lang ng tubig kundi ng alak. Justin, kumisa kasi ayan, nakagawian na ho ng mga kandidato ho natin sa local, kahit isang shot lang pag may nadaanan na nakatambay at nag-uupuan umiinom, yan ay tatagay. Kuya Justin, bawal na bawal daw yan, sabi ng COMELEC sa pagpapaliwanag nitong mga pangunahing Kuya Justin guidelines, gaya na rin nitong mga tamang sukat ng tarpaulina. Sa kasalukuyan, may abiso na itong COMELEC na kung merong mga dambuhalang tarpaulin o billboard, itong mga lokal na kandidato, pagpasok ho ng March 25,
kung maaari, inaapila nila, Kuya Justin, tanggalin na ito, lalo na kung iyan nasa public o yung mga commercial place, Kuya Justin, na nakapaskil itong mga local aspirants sa ngayon. No? So, dito sa reaksyon naman ng mga kandidato, Kuya Justin, pwede ba yon? Yung kanilang mga reaksyon, Kuya Justin, at yung mga nakatatanda ng local leader natin, Kuya Justin, hindi sila naniniwala na mababantayan ng COMELEC itong implementasyon nitong mga bagong guidelines kaugnay nga nitong pandemya para ma-secure lang yung kalusugan nitong ating mga electorate. Ayan nga, nabanggit mo, Paolo G, no? Yung sinasabi o yung tanong nitong mga kandidato na pwede ba yon yung pagpapakain. Halimbawa, alam naman natin, lalo na sa atin sa mga Kapampangan, isa yan doon sa mga form or gesture of fellowship. At siguro kahit saan naman sa Pilipinas, no? O kahit saan sa buong mundo, pero mas lalo na dito sa atin sa Pampanga. So, may mga nagtanong, gaya nga ng binabanggit mo, no? Sino-sino ba? At ano yung sinagot ng COMELEC na sinabi ba nila, kinontest ba nila itong mga ganitong patakaran ng Commission on Elections ngayong pagbubukas ng kampanya sa March 25? Kaya Justin, yung orientation dun sa magiging palitan ng pagtatanong, hindi na nangyari yun sa Bensigao Convention Center dahil ang isa pa sa target ngayon ng COMELEC is gagawing micro, no, yung orientation dahil maraming mga newbie sa politika, Kuya Justin, no. Although yung ilan yung bloodline nila talagang matagal na sa politika o galing sila sa pamilya ng politika, pero ang gusto ng COMELEC, sabi ni Attorney Romel Rama, bababa talaga sa LGU, bago pa itong March 25 para at least maunawaan pati yung mga prosesong pagdadaanan, Kuya Justin, gaya nitong pag-secure ng permit dahil mahigpit nga, Kuya Justin, ulitin lang natin yung 72 hours na pag-secure ng permit sa mga LGU. Dahil nakita na rin natin, Kuya Justin, maging itong mga lokal, merong mga nade-decline yung kanilang permit, nadi-dismiss kapag hindi umabot doon sa oras. Yun yung pinagdiinan kanina para at least, Kuya Justin, maunawaan daw, pati doon sa mga legal na prosesong pagdadaanan, Kuya Justin, hindi raw ligaw itong mga bago pa lang sa kanilang pangangampanya ngayong local election, Kuya Justin. So asahan daw natin na maisasama sa calendar of events ng Call Body, Kuya Justin, na bababa sa local yung mga orientasyon nila para ipaliwanag pa yung mga ilang alituntunin. Okay, maraming salamat, Paulo G. Santos, para sa iyong ulat at aabangan nating lahat yung pagsisimula ng lokal na kampanya sa March 25. Maraming salamat, Paulo G, at mag-iingat ka. Okay, mga kabalen, mga kariyon, sa puntong ito, silipin naman ho natin ang COVID-19 situation sa iba't ibang lalawigan dito sa Central Luzon.
The new Mitsubishi Mirage G4. G for anything. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Love is not a miracle nor a fantasy. It is the very fabric that holds life together. What gives meaning to our life? We are born as loving beings, and we can deepen our love through practice and intention. The more we cultivate loving, the more love there is in our life. Discover all that life and love has to offer. Mitsubishi Strada Athlete. Unleash the athlete. Say yes to efficiency. Say yes to power. Say yes to practicality. People who get places in life are those who know how to say yes in life. So, say yes to new beginnings. Say yes to Changi. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Sa iba pang mga balita, inaasahan na magiging payapa ang darating na eleksyon sa Pampanga. Kaya naman ito ay nasa green code lamang. Magkagayunman, may ilan umanong lugar sa lalawigan na nasa yellow at orange status. Ang kahulugan ng color-coded scheme na ito, alamin natin sa ulat ni Jennifer Salenga.
Generally peaceful o green code ang status ng Pampanga ngayong May 2022 national and local elections. Ito ay batay sa ginagawang assessment ng Commission on Elections o COMELEC kasama ang Provincial Police Office kung saan wala silang nakitang tunggalian na posibleng mauwi sa karahasan. Meron kami tinatawag na JAPIC, yung Joint Armed Forces and PNP Intelligence summit ng mga intelligence community. So, in-assess yan. Dito naman sa atin, wala tayong sinasabing intense political rivalry sa Pampanga. Gumagamit ng color-coded system ang COMELEC sa pagmarka sa estado ng eleksyon sa bawat lugar. Ang PNP naman ang siyang inatasang magtakda ng kulay ng mga ito. Kapag berde ay payapa at walang inaasahang karahasan. Yellow naman kapag may kasaysayan ng political unrest o kaguluhan. Orange kapag may presensya ng armadong grupo at organisadong kilusan na may paglabag sa batas. At pula para sa critical areas. Bagamat sa pangkabuuan ay may tuturing na payapa ang Pampanga, nakapag-identify ang PNP ng 3 orange areas, kasama dito ang Ciudad San Fernando. Habang ang bayan ng Santo Tomas ay yellow status. Naging batayan umano ng PNP ang kasaysayan ng nakaraang eleksyon, kung bakit humiwalay ang kulay ng 2 lokalidad. Base kasi ito doon sa mga pangyayari noong mga previous election. Not necessarily sasabihin natin, assessment natin na kung ano ang kung ano ang status ng mga candidates ngayon. Usually, nagkakaroon niya na iringan between the supporters ng mga candidates. Halimbawa, yung mga mas malaki yung campaign material ng isang kandidato, tapos yung isa natakpan niya yung mga campaign materials ng ibang kandidato. So doon nagkakaroon, nag-spark. Kinumpirma naman ni Vice Mayoral candidate Jong Nagit na nagkaroon umano ng minor commotion sa kanilang bayan noong 2019 elections. May mga konting tension, pero hanggang ganun lang po. Hindi naman po dumating sa punto na nagkasakitan talaga. Upang hindi na maulit ang ganitong insidente noong nakaraang eleksyon, umaapela umano si Santo Tomas Mayoral candidate John Sambo sa Team Progreso at mga supporters na huwag magkipag-away. So huwag makipag-away, ang isiwalat natin sa ating mga kababayan na yung ating mga plano na gustong maipatupad at mangyari sa ating bayang. Samantala, nagsagawa naman ng Peace Covenant ang mga kandidato sa Pampanga para ibigay ang kanilang commitment para sa isang payapa at malinis na eleksyon. Jenna Lumbang Parungaw, CLTV News. Maraming salamat, Jenna Lumbang Parungaw, para sa iyong ulat. Samantala sa ibang balita, inalmahan ng Nuclear Coal-Free Bataan Movement, isang network ng iba't ibang environmental organizations, ang inilabas na executive order ni Pangulong Rodrigo Duterte na naglalayong buksan ang Bataan Nuclear Power Plant at magtayo pa ng ibang planta kung kinakailangan upang maresolba ang problema sa kakulangan ng kuryente sa bansa. Ayon sa grupo, delikado raw ang nasabing plano at mayroon na mapapagkukunan na renewable energy. Narito po ang detalye ng balitang yan. Isinapubliko nitong Webes, March 3, ang executive order ni Pangulong Rodrigo Duterte na naglalaman ng national position sa nuclear program. Nakasaad dito ang paggamit sa nuclear energy power bilang pagkukunan ng enerhiya ng bansa, partikular na ng kuryente. Ang kautosang ito ng Pangulo ay inalmahan ng Nuclear Coal-Free Bataan Movement o NCFBM na matagal nang nakabantay sa mga banta ng muling paggamit sa Bataan Nuclear Power Plant. Ang NCFBM ay network ng iba't ibang organisasyon at individual na tutol sa paggamit ng nuclear power at nagsusulong ng climate justice. Despite ng madaming mga pagtutol at despite ng mga nuclear accidents that happened in other countries like ito nga ongoing sa Fukushima until now, 'di ba? Ito bang gobyerno na ito ay marunong tumingin sa karanasan, marunong makinig sa sinasabi ng mamamayan, marunong ba talaga silang tumanggap ng katotohanan? Binanggit din ni Derek Cabe, coordinator ng NCFBM, na habang nagtatanggal na ng nuclear power plant ang ibang mga bansa, ay sinusubukan naman ng Pilipinas na tangkilikin ito. Bakit, tinanong ba nila, bakit ang Germany ay nagde-decommission na ng kanilang mga nuclear power plants? At bakit by 2030 nagta-target na sila ng zero? Lahat ng kanilang itinayong nuclear power plants ay dapat wala na.
no? Yun yung bakit hindi nila yun sinasabi, ba't hindi nila yun tinatanong. Even Japan, no, ay nag-iisip na din na isara ang kanilang mga nuclear power plants. Kung tutuusin aniya, ay may alternative sources of energy naman umano ang bansa na pwedeng linangin at walang ambang panganib sa tao at kalikasan. As if there is no available alternative samantalang nagdudumilat ang kayamanan natin sa renewable, sa pwedeng maging alternative. Pero bakit pinipilit nagsusumiksek tayo dito sa mapanganib na nuclear power plant? Makikita rin sa executive order ng Pangulo ang posibleng pagbubukas ng Bataan Nuclear Power Plant o BNPP sa bayan ng Morong at pagtatayo ng iba pang planta kung kinakailangan. Higit umano ito yung kinabahala ng NCFBM dahil ito ay nasa higit 30 dekada na mula nang maitayo. Aabot umano ng higit $1 bilyong ang kailangang gugulin upang magamit ang BNPP ayon sa South Korean government na nag-alok na ayusin ito. Yung perang gagamitin na yon, bakit hindi na lang natin itayo ng mas madaming mga renewable energy sources kesa sa i-rehabilitate natin itong napakadelikado at napaka-risk ng naglalagay sa atin ng panganib na nuclear power plant. Sa pagtingin ni Cabe, may kinalaman ang mga kapitalista sa mga pagpupumilit na gumamit ng nuclear power plant sa bansa. Ang mas malalim na tinitingnan naming dahilan ay talagang merong nuclear lobby na nagmumula sa mga businesses. Nagmumula sa mga kagaya noon ay mga business na merong interest sa nuclear energy. Pangalawa, yung kasi ang usapin ng kuryente natin, usapin ito ng negosyo Nakalagay din sa executive order na nagkaroon umano ng public perception survey noong 2019. Kung saan 79% ng mga Pilipino ay pabor sa pag-rehabilitate sa BNPP habang 65% ang payag na magtayo ng bago. Sa kabila nito, wala umanong nakaabot na anumang konsultasyon sa mga Bataenyo. Kailangan tanungin, kailangan magkonsulta sa local, kaugnay sa BNPP. Wala akong monitor na nagtanong na sila. At kahit tanungin pa nila ang mga local communities, ayaw nila sa nuclear power plant. Huwag tayong tumigil at tayo ay nagsabi na tayo noon ang ayaw natin noon, ayaw pa rin natin ngayon. Jenna Lumbang Parungaw, CLTV News. Sa puntong ito, silipin naman natin ang COVID-19 situation sa iba't ibang syudad dito sa Central Luzon. Sa haba po ng traffic sa EDSA, pabayaan ko po na umihi. Madalas po nakakaranas ako ng pananakit ng aking bewang. Ang findings po sa akin, nagkaroon po ako ng kidney stone. Dahil sa kidney care, ang problema ko sa kidney ko, solved na. Kayang-kaya ng kidney care. Ang kidney care, hindi gamot, hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Ang bawat dagok ng buhay ay gagaan kapag may isang senador na laging handang tumulong sa iyo, kasama mo sa hirap man o ginhawa, noon at hanggang ngayon. Maraming salamat po, Senator Mig Zubiri, sa pagdamay mo sa oras ng aming pangangailangan. At aalalay sa iyo sa pagsalubong sa bagong bukas. The most kind senator that I know in the Philippine Senate. Senador Mig Zubiri, trabahador nyo sa Senado. Live extra with the new Mitsubishi Xpander Cross. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Pare-parehong nanguna sa dalawang magkahiwalay na survey na ginawa sa siyudad ng San Fernando, Pampanga, sina Vice President Leni Robredo para sa pagkapangulo, re-electionist Governor Dennis Pineda at dating Mayor at Congressman Oka Rodriguez para naman sa pagkaalkalde ng naturang lungsod. Si VP Leni, ikatlong beses nang nanguna sa survey na ikinasa sa siyudad ng San Fernando. Narito pong detalye ng balitang yan. Top choice daw ng mga Fernandino bilang City Mayor ang nagbabalik politika na si Attorney Oscar S. Rodriguez. Ito ang resulta ng pinakahuling survey sa San Fernando na isinagawa ng Independent Pollster Solidarity Against Fraudulent Elections o SAFE 2022 Philippines noong February 3 hanggang February 8. Ang SAFE 2022 Philippines ay isang independent, non-stock, non-profit, research at think tank institute na nagsasagawa ng public at private surveys at consultancy services sa politika at negosyo. Isa din itong Vigilant Voters' Rights Organization. 10% ng higit 190,000 registered voters ng syudad o halos 19,000 katao ang tinanong kung sino ang kanilang ibobotong presidente, gobernador at city mayor at bakit. 25.34% o higit 4,800 na Fernandino ang nagsabing si dating City Mayor at Pampanga 3rd District Representative Oka Rodriguez ang kanilang iboboto. Pumangalawa naman si Liga ng mga Barangay President at Barangay Dolores Captain Vilma Caluag na nakakuha ng 19.79%. Si Vice Mayor Jimmy Lazatin ang pumangatlo na may 18.63% at sinundan ni Pampanga 3rd District Board Member Ross Vihenson na may 15.41%. 3.84% ang boto kay Sandy Kiwa, habang 16.95% ang undecided pa. Si Rodriguez din ang nanguna sa The Voice News Weekly Online Survey, kung saan 59.93% ang nagnanais na maging alkade siyang muli ng syudad. Sumunod sa kanya si Henson na may 38.55%, Lazatin na may 0.73%, Hiwa na may 0.45%, at Kaluwag na nakakuha ng 0.34%. Kabilang naman sa mga naging batayan ng pagpili kay Rodriguez ng mga Fernandinong lumahok sa survey ay ang name recall, ang kanyang pagiging world-class city mayor, ama ng cityhood ng San Fernando, scholarship program para sa mga kabataan, at local and international awards sa good governance. Si re-electionist Governor Dennis Pineda pa rin ang napupusuan ng mga Fernandino sa pagkagobernador batay sa SAFE 2022 PH survey. 80.5% sa mga respondents ang nagsabing si Pineda ang kanilang iboboto, habang 14.49% ang pumili sa kanyang nag-iisang katunggali na si dating Candaba Mayor Danilo Bailon.
80.43% naman ang nakuha ni Pineda sa The Voice News Weekly Online Survey, habang 19.57 ang boto kay Baylon. Samantala, sa ikatlong pagkakataon, nanguna si Vice President Leni Robredo sa napupusuang presidential candidate ng mga Fernandino batay sa SAFE 2022 PH survey. Kabilang sa basehan ng mga respondents ay ang good governance, COVID-19 response, integridad, proven leadership, karanasan at achievements. 41.2% na higit 19,000 Fernandinos o 7,856 na botante ang nagsabing si Robredo ang kanilang napipisil na magiging susunod na Pangulo ng bansa. Sinundan siya ni dating Senador Ferdinand Marcos Jr. na nakakuha ng 23.8%. Nasa ikatlong peso naman si Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso na may 14.1%, na sinundan ni na Senator Ping Lacson na may 8.4%, at Senator Manny Pacquiao na may 7.68%. 4.68% naman sa mga respondents ang undecided. Nanguna na rin si Robredo sa dalawa pang magkahiwalay na survey. Ayon sa Data Analysis and Research for Elections o DARE, 41% ang nagsabing si Robredo ang kanilang napipiling presidente. Isinagawa ang survey noong December 27 to 31, 2021 hanggang January 3 to 7, 2022 sa Angeles City. Ang isa pang survey naman na ginawa noong January 29 hanggang February 5, 2022 sa Ciudad San Fernando ay ang The Voice News Weekly Online Presidential Survey. Batay dito, si VP Leni pa rin ang napupusuan ng mga botante kung saan nakuha nito ang 65.75% na sinundan ni Marcos sa 26.06%. Simula nitong Enero, 4 na beses nang bumisita si Robredo sa Pampanga. Dumalo ang pangalawang pangulo sa ribbon cutting ng kanilang campaign headquarters sa Ciudad San Fernando at distribusyon ng antigen test kit sa city government ng Angeles. Bumisita na rin si Robredo sa Clark at sa iba't ibang campus sa syudad. Naging guest of honor at speaker din si Robredo sa 10 Outstanding Fernandinos Awarding o TOFA. Isa naman si Rodriguez sa tahasang sumusuporta kay Robredo. Ayon sa 3-termer mayor ng San Fernando, may integridad, malasakit at epesyente ang leadership ni VP Robredo. Angelica Cara, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News Team sa buong maghapon, mamayang gabi, alas 6. Samahan ho natin si Jennifer Salenga para sa karagdagang detalye pa ng mga balitang Central Luzon na dapat ho nating malaman upang tayo magabayan sa ating pagdedesisyon. Ako po si Justin Dizon. Kabalan, Karehiyon, happy weekend po. Mag-iingat tayo lagi.